kamatis, tapos pindang. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng tosinong kalabaw. Or sa Kapampangan po, pindang damulag. Yes, at meron tayo ditong longganisang vegan. Ayan, at meron tayong tinapang tamban at rice, pamalakasan rice. At meron tayong linagang kamatis. Meron tayong sausawan suka. At meron tayong mainit na kape, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, wala po tayong online collaboration, kaya free na muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Magantaking Kapampangan. Manganta na po. Opo. Ito. Unang subo natin. Sasaw natin sa suka. Dami ko suka. Sarap nito. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo, mga Tama. kaputibis. Mm. Gusto ko sa kamatis yung Lagay ko muna dito sa harap. pinipisa. Ang lalaki oh. Ayoko na. Dahil ko rice oh. Tapos pindang damulag. Alam niyo masarap to. Paborito ni Sisi Queen Natsu, tsaka natikman din nila Kuya Mike and Lan Channel. Yes. Nagustuhan Biyoko food trip. ko. Discard and basic. Nagustuhan din nila to. Oo. Kamatis, tapos pindang. Mm. Yan. Nakikita nyo. Ang sarap na tosinong kalabaw. Lasang-lasa yun talaga yung kalabaw ng kapudibs. Hindi siya hindi siya matamis. Maasim. Maasim siya. Hindi siya matamis. Saktong-sakto lang. No? Yan ang gusto kong sa tosino yung tosinong damulag. Ay, tosinong kalabaw. Sa amin, pindang damulag. Ang sarap. Lalo na pag yung karne ng kalabaw, iluluto mo sa sinigang. Ang sarap. Sarap. Ang cute ng kamatis. Sarap ng tinapa. Kumakain ba? Tandahan, matinik yan, tampan. Yun yung laman loob niya. Oh. Kinakain niyo ba yun? Ako, kinakain ko. Matinik nga lang, no? Ay, masarap. Oo.
Iwan yung ano. Pepto. Linis na. Ako yung ulo ng tinapa. Mm. Sinisip-sip ko yan. Talaga? Oo. Bakit kapag may ano tayo, sinigang na tilapia, hindi mo sinisip-sip. Gusto niya pala yung tuyo, yung dry. Gusto ko yung maperito. Mm. Masarap kasi nakagat-kagat tapos sinisip-sip mo. Oh, Diyos ko dahil. Sarap-sarap nga nun. Sira. Ito yung sinasabi ko, PPM. Oh, yan. Ganito. Yan. Sip-sipin mo nga. Oo. Sige nga. Tapos, Mami, sip-sipin mo nga. to, ganito. O, sino nakaka-relate yan? Hindi naman ganyan pag-sip-sip. Hindi ka talaga marunong. Tapos gusto ko yung ano, maluto. Sarap. Ayan o. Naiwan ng tinig. Yan sabi ko sa iyo eh. Dapat sausaw mo muna sa suka. Tapos, nunok. Ganun yung pagsip-sip. Durog agad. Hindi mo nakita? Hindi mo nakita? Huwag mo na makikita. Baka gayahin mo pa ako. Ganyan ko ng kamatis. Malaki maliit. Kahit ano. Ano? Baka dito. Ang dami to. Ito naman longganisang vegan na to. Lasang-lasa yung garlic. Ang daming garlic. Bawang. Ay, meron tayong kape. Kape may itim. Kasing itim. Ang nagtimpla. Siya yung nagtimpla, kaya walang lasa. Matabang. Sarap. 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 Kunin ko na lang yung ulo, no? Bakit ulo lang? Eh, gusto ko nga yung ulo.
Muntik na ako nasamid. Sarap. Sarap. Ito ni. Nasa ulo lahat yung ano, yung ano kasi tawag doon, yung alat ng tinapa. Ayun ang gusto Oh, ko. ubusin mo na to. Ate lang. Ubusin mo na yan. Di ba gusto mo kalabaw? Sarap. Sarap. Ang sarap. Namiss ko yung ano, tosinong Carabao. Pindang damulag. No? Yan, si Queen Natsu, shout out sa'yo. Ito yung pindang damulag. Pagaling po kayo, sisi ko. Pagaling Ay, ka. kumari ko. Sisi. Sarap. Sayang to. Gusto mo na kasi yan. Mahilig din ba kayo sa ano? Sa mga ganyan pagkain? Ang kaputipis, tinapa. Perfect ang combination na. Tinapa, tosino, tsaka longganisa. Tapos ka na? Kumakain ka pa. Habang kumakain si Bibi, mag-shoutout lang po tayo ng mga members natin. Shoutout. Gusto po namin magpasalamat sa mga members po namin. Sila, Platinum B, Queen Natsu, Remis TV Watkins, Mickey D. Albert at si Mi Vlog. Golden B naman po, PG Family Mukbang, Jess Vista. Sa Silver B naman po, Jack's Light, Raw and Cook Food ASMR, Jojep Channel, Your Wawa, Hungry Mangyan, Jenhen Capares, Kyle Popper, Iñaki Eats, Julian TV, Hampas Lupang Burgis at si Mother Shingu. At sa supporters po namin sa Facebook page sila, Cindy, Kyle Popper at si Mother Shingu. Meron po silang YouTube channel at Facebook page. Please mag-follow, mag-subscribe na din po kayo. At gusto din po namin magpasalamat sa mga nagbigay ng star sa Facebook page po na sa amin. Lizard Dicoy, Jacqueline Tamaya, Jessa Bagcong Donaria, Loida Ramos Panlilio, Arky Perocho Babol,
Cher Gabrera Azucena, Ren Gerardio, at si Evelyn San Jose. Ayan. Thank you so much po sa binigay po ninyong blessing sa amin. Yes, Ayan. mga kapudibis. Shoutout po pala sa Timatibay. I love you po. Matibay, I will love you so much po. Yes, Senior Maymay, Jason Laksamana, Your Wowa, Mads Ellen, Stella Batusin, and Dea and Saleh. At si Regina May Banyares, thank you so much sa iyo, Sisi. At si Lea, Siopaw Lea At si Lea Payawan. Baby Allison, Frenny Kimi, Ate Frenny, Kimi. It's Lenny, Frenny, Rizali, I love you so much. At si Queen Natsu, meron po siyang channel. Please mag-subscribe at mag-follow na po kayo Yes. kay Queen Natsu. I love you so I much, love you. Queen Natsu. Yes. At sa mga ay kay Danica Dison. Hello, Danica Dison. Thank you so much, Frenny Kimi, sa binigay mong blessings sa Yes, amin. thank you so much, Ayan. Ate Kimi. I love you, po. Frenny Kimi. Yes. Follow nyo na ang aming Facebook page, mga kapudibis. At ang TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, at TikTok ni BBM. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.